panibagong tutorial na ituturo sa inyo. Ito po ay kung paano gumawa ng simpleng introduction gamit ang ating Kinemaster app. Ayan. So kung wala pa kayong Kinemaster guys, maghanap po kayo ng Kinemaster dyan sa App Store natin, kung anong merong App Store kayo. And then i-download nyo lang po yan para po magamit na natin sa ating introduction na gagawin. So una po, pindutin nyo po ang ating ratio. So, pang YouTube yung ating gagawin is for 16.9 yung size na pipiliin natin. So, dito na tayo sa ating empty project. So, ngayon, pumunta kayo sa ating media and select nyo lang po ang background. So, kung anong background ang gusto nyo. So, pipili ako ng yellow sa ating background. And then, gusto ko lang po siyang konting i-blurry. So, pindutin nyo pong square na may circle sa loob. And then, ayan na. So, pindutin nyo yan. And then, magpunta ulit kayo sa layer. Click nyo yung layer. Click nyo po. Yan. So, ayan po yung aking pangalan sa YouTube. Okay. So, lagay muna natin dyan. And then, check. And then, layer ulit guys. Kung meron kayong kadugtong doon na gustong ilagay. Pindot ulit yung text. And then, lagay natin yung Guzman, which is yung name ng aking channel. So, yun na nga siya. And then, kung gusto nyo naman po baguhin ng ating pag-formation ng ating ayan, nilagay na name, pindutin nyo lang po ang AA. And then, hanap kayo dito. So, gusto kong gamitin itong redress. Pindutin nyo lang yan and then check. Yan, nag-iba na po siya. Meron na siyang design. And pindutin ulit natin yung cut. Lagay natin yung same na font natin. So, pindutin natin and then check ulit. Yan. So, parang maganda na siya, no? And then, kung gusto niyo naman pong ibahin ang color ng inyong nilagay dyan na name, which is ito yun, pindutin nyo lamang po itong white na circle, and then pumili kayo ng color na gusto nyo, which is, kunwari, gusto nyo ng green, ayan, or gusto nyo ng pink, ayan, depende sa inyo guys kung anong gusto nyo pipiliin. So, hanap tayo ng color na sa tingin nyo is magugustuhan nyo. So, ang gagawin nyo lamang po para gumalaw yung ating pangalan or yung nilagay natin dyan, pindutin nyo yung cut and then dito, pumili kayo. Okay. Ito. Yan. So, ayan siya guys. Gumagalaw na siya, no? And then, ito din yung isa, yung Guzman. Pindutin nyo din yan and pindutin nyo itong circle na to. Yung tatlong circle na to, pindutin nyo yan. And then, pilitin nyo ulit yung wipe right. Okay? So, ayan na siya. And then, after that, tingnan nyo siya, di ba, magkasabay sila. So, hindi natin siya pwedeng pagsabayin. I-adjust natin siya ng konti. Okay? Yan. So, nakapakabilis ng takbo ng running niya, no, ng time niya. I-ano natin siya. Kung gusto niyo naman pong i-shadow, ayan, naka-shadow na siya. Kung napapansin niyo, meron dark shadow doon sa letters niya. Ayan, kung nakikita niyo, may shadow siya. So, pindutin niyo lamang po ang low. And ito naman yung sa outline niya. Okay? So, explore niyo lang po. Ayan yung may background color. So, ayaw ko ng ganyan. And then, okay na siya guys, no? Yan. Okay? So, yan, KATH GUZMAN. Later na tayo maglagay ng music natin. So, explore lang natin siya and hanapin niyo kung ano yung babagay doon sa taste niyo. Okay? Pindutin tayo ng layer. Lagay tayo ng right. Ayan. Pindutin natin yung color. Kunwari is white. Right? Lagay tayo ng white. Right na to, ilalagay natin dito siya. Okay
dito sa middle ng ating pangalan. Okay, adjust natin siya. Okay, I like the color. Yan. So, check natin ulit. Wow! So, punta tayo ulit sa handwriting natin. Kung gusto niyo siyang gumagalaw, so pindutin niyo lang yung 3 dots na yan. And then, kung gusto niyo lang ganito, swipe left. Yan. So, explore niyo lang guys kung ano yung gusto niyo ilalagay. Swipe right, parang ganyan. Ito naman siya yung parang ganyan yung permission niyo. So, explore niyo lang guys kung paano niyo the way na gusto nyo siyang ilagay. Okay? And then, check na natin yan. So, ayan siya. Diba? Okay. Kath Guzman. Yan yung ating simple introduction na gagawin ngayon. And, syempre, kasama na itong tutorial natin. Okay? So, ngayon na okay na siya, nagustuhan nyo na siya, meron dito, marami pa siyang effects. Ayan. Dito tayo sa effects. Overlay. Marami, i-download nyo lang po yung mga free na mga effects na pwede nyo siyang gamitin. So, gamit tayo nito. And doon sa taas, pinakagilid para hindi siya latado. Pero para may effect siya. Oh, wow! Ganun lang guys, para magkaroon siya ng effects. Yan. Diba ang ganda? And then, adjust nyo po yung spotlight nyo. Ilagay nyo po sa level ng inyong mga pinanggagawa. Okay. Wow! Diba? Ang ganda. And then, if you want to put more, yan, click nyo ulit yung overlay. Kung gusto nyo pa ng mas pasabog, ayan, pumili kayo dyan. Ito. Shoot star. So, ano yung gusto nyo dahil medyo may pagka-green nga itong and yellow yung ating ginawa. So, lagay natin sa insert. Yung ating effects na to. Okay. Next. Wow! So, adjust nyo lang guys kung yung super, yung ano nyo, mga effects nyo. Kung paano nyo siya laruin. So, laruin nyo lang siya. To the point na makita nyo na po yung pinaka-final at gusto nyong result. So, sumakto siya doon, diba? So, kung, okay. And then, gawa po kayo ng another effects. Yan. Hanap kayo ulit dyan. So, dito tayo sa blossom. Yan. Yun. Cherry. Para naman bongga ang effects. Okay? Click lang po. Ayan. So, tuloy-tuloy lang kayo sa pag-add hanggang sa magustuhan nyo na ang intro na gusto nyo ilagay. Okay? Okay. Add kayo ulit ng layer. Ayan. Kunwari, welcome. Pasabog ang gagawin natin sa ating idudugtong. Yan. Okay. Pinutin natin yung may. And then, yan yung may natin. Ibaba ng konti. And then, sa welcome natin, i-adjust natin. So, okay na siya guys, no? Palitan natin ng color si welcome. Gamit tayo ng ibang color.
hindi siya gumagalaw, kailangan natin siya pagalawin syempre. So, content tayo dyan. Piliin niyo kung ano na naman yung gusto nyo. Yan. Then, okay na yan. Kakaiba naman. Check. To my. Hanap kayo ulit. Letters by letters. Okay. Yan. So, check. Yung welcome natin, pindutin din natin to. So, pili lang kayo guys kung ano yung gusto nyo. Okay. Okay na po. Welcome to my channel. Ayan. Kasi ito yung gagamitin natin for introduction natin and sa mga videos na gagawin natin. So, okay na siya guys, no? Putulin na natin yung mga excess niya. Yan. Adjust natin siya ng konti pa. Okay? Yan. So, laruan nyo lang. Wow! Diba? Ang ganda. Kung hindi kayo kontento dito sa colors at hindi siya masyadong attractive, palitan nyo siya. Ang ating buhay. Okay. So, okay na siya guys, no? Everything is fine. I-ano na natin. I-export na natin.